good morning BS2MA and BG2MA and welcome again to NSTP2. So for this morning, we will continue our discussion with the module for week number 15 entitled Evacuation Emergency Procedures. So, eto naman, in this module, matututunan natin kung ano ba yung mga dapat natin gawin in case of emergencies. So, ano ba yung mga emergencies na i-discuss natin for this module? So, we will discuss ano ba yung mga dapat natin gawin kapag naka-encounter tayo or nasa situation tayo na merong sunog at merong lindol. Okay? So, kung natatandaan ninyo, nung kayo ay nasa elementary pa, nasa high school, yan, di ba? Naka-encounter tayo na merong pinapagawa sa atin ng mga earthquake and fire drill. So, basically, I assume na familiar na kayo sa mga dapat na gawin kapag naka-encounter tayo ng ganito. Okay? So, unahin na natin yung fire evacuation emergency procedures. So, ano ba yung mga dapat nating gawin kapag tayo ay naka-encounter ng sunog or kapag nasa sitwasyon tayo na mayroong nasusunog or nandoon mismo tayo sa area na kung saan mayroong nasusunog. Okay? So, una, in case of fire, kapag mayroong sunog, yan, ano ba yung mga dapat nating gawin? So, una daw is leave fire area and close door. So, syempre, aalis ka kaagad. And then next is activate wall-mounted fire alarm, full station location at exits. So, 'di ba may mga nakikita natin sa mga buildings, 'di ba? Merong mga fire alarm. So, pindutin agad 'yon. Okay? So, yung iba sa inyo pangarap na makapindot ng ganun. So, pindutin lamang ang fire alarm kapag mayroong sunog. Okay? Kung kayo mismo na una naka-witness or nakakita na mayroong sunog, yun agad ang unang pipindutin. And then next is attempt to extinguish fire only if you do it safely. Okay? So, kung mayroong available na fire extinguisher, okay, pwedeng gamitin yun kung alam ninyong gamitin. Okay? Yung fire extinguisher. And lastly is report any information about fire to the police and fire department. Okay? So kapag meron tayong napag-alaman na merong sunog, tayo mismo yung nakakita ng sunog, nalaman natin na merong sunog, ito yung mga dapat nating gawin. Okay? So, ayan, as simple as that. Yan lang mga dapat ninyong gawin. Next naman, if you are on fire, kung kayo mismo, halimbawa nasa isang lugar kayo, nasa building kayo na nasusunog mismo, or nandoon yung mismong kinalalagyan ninyo or yung mismong pwesto ninyo yung nasusunog. Yan. Ito naman yung mga dapat nating gawin. So, stop where you are, drop to the floor or ground, and roll your body to smother the fire. Okay? So, huminto ka and then humiga and then magro-roll ka para una, syempre, para mapigilan din yung apoy. Okay? Pero mas mainam, kung hindi ako nagkakamali, sabi, kung meron daw any cloth na po pwede mong basain at that time, i-roll mo sa katawan mo and then ibalot mo sa katawan mo yung cloth na binasa mo na yon, then tsaka ka mag-roll. Okay? Syempre, para maapula mo yung apoy and at the same time, maka-exit ka dun sa area na kung saan merong nasusunog. Okay? So, yun po yung dapat na gawin kapag nandoon mismo kayo sa lugar na nasusunog. And then next, when fire alarm sounds, kapag halimbawa nasa isang area kayo at nakarinig kayo ng fire alarm sounds, ito naman yung mga dapat ninyong gawin. Una, calmly evacuate the building. Do not use elevator. So, halimbawa nasa isang mall kayo or nasa isang building kayo tapos biglang narinig ninyo na mayroong fire alarm, ayan, umalis agad doon sa building nang mahinahon, nang hindi natataranta. Okay? So, yun ang gagawin. At huwag daw gagamit ng elevator. So, as time allows, close windows and doors. Turn off cooking, electrical, and laboratory equipment. Put on blanket or coat for protection. Then, use an alternate exit if you encounter smoke or fire.
and then follow instructions of emergency response service and fire wardens. So, yan. So, sa pangalawa, yan, kung halimbawang meron pa namang time para gawin itong mga to tulad ng pagsasarado ng pinto at bintana, gawin. And then, patayin lahat ng source of electricity. Okay? And other laboratory equipment kung meron. And kung meron ngang blanket, yun, ibalot sa katawan for protection. Okay? Kung may time pa, ano? Okay? Pero kung wala nang time para gawin yung mga yan, leave the building immediately. Okay? And then kapag naka-encounter kayo na meron ng apoy or meron ng usok, yan, use an alternate exit. Kaya nga yung mga buildings, di ba, required din sa kanila for fire safety na meron dapat fire exit. Okay? So, yun yung gamitin. Okay? If ever na hindi na magamit yung mga main exit or main entrance and exit, yan yung mga main na daanan palabas, gumamit na ng alternate exit. And then follow instructions of emergency response services and fire wardens. So kung meron na diyan mga mga fire wardens yan or other securities, at kung may anumang instructions na binibigay, sundin. Okay? The next thing to do is report anyone suspected of remaining in the building. So kung meron man na halimbawa nakalabas na kayo ng building at meron pa kayong mga kakilala or may pag-alaman mo na meron pang tao na nasa loob, i-report agad para maisalba pa kung sakali. And then move away from the building at least 30 minutes, leaving clear access for emergency services. So kung nakalabas na ng building, ayan, at least 30 meters away from the building and then leaving clear access for emergency services. So pag nakalabas na, wag na makiusyo. So wag na makipagsiksikan para kung sakaling merong emergency, mas madali makakalabas-pasok yung mga taong dapat na kumikilos at gumagawa para sa emergency. Okay? And then do not re-enter the building until authorized by the fire department. So wag nang bumalik. 'Di ba kadalasan sa mga nakapanood natin sa mga pelikula, sa mga series yan, kapag may mga nasusunog tapos alam nila na nandoon pa yung kasama nila na nasa loob, 'di ba? Pipiliting bumalik sa loob at pipiliting magpakabayani para iligtas yung mga kakilala na naiwan pa doon sa loob ng building na nasusunog. So, tandaan, never re-enter a burning building. Hayaan mo na yung mga authorized person na gumawa ng dapat na gawin nila sa pagliligtas sa kung sino man yung mga nasa loob pa noong nasusunog na building. Okay? So, yan po yung mga dapat natin gawin. So, fire action. If you discover a fire, things you must do. So, you must do yan. First is don't panic and press the alarm button. If possible, call the fire brigade. I-report agad para maisalba at makadating agad yung mga firemen. Okay? And then leave the building by the nearest emergency exit. So kung saan yung pinakamalapit na exit, doon na dumaan palabas ng building. And then do not stop to collect personal belongings. So kung may nasusunog na ganyan, huwag nang huminto para kunin yung mga or magsasalba pa ng gamit. Mas importante yung buhay ng tao or buhay mo kaysa doon sa mga gamit na iiwanan mo. Okay? So maaaring yun pa yung maging dahilan na ikakapahamak mo. Diba? So umalis agad immediately. Then next is, do not use the lift, instead use the stairs. So huwag gagamit ng elevators. Is gumamit ng mga hagdan na lang sa paglabas ng building. And then report to your assembly point soon. So sa labas na ito. So kung nasaan yung mga evacuees, doon pumunta, okay? And then i-report kung sakali man na meron pang alam ninyo na meron pang naiwan sa loob ng building. And then do not return to the building until authorized to do so. Again, never re-enter a burning building. Okay? So basically, yun yung mga dapat natin gawin kapag naka-encounter tayo ng sunog. Next naman, let's proceed with the guidelines in case of an earthquake. So, ano ba yung mga dapat gawin? Yan. Earthquake preparedness. It is a state on individual, urban, or sub-regional and national scales that is enough to keep an expected and unexpected effects of an earthquake from causing a disaster. So, yan, earthquake hindi naman to na tatansya kung kailan magkakaroon. Okay? Hindi namin measure
kung kailan magkakaroon ng earthquake, lalo na sa dito sa Pilipinas, na sa ano nga daw tayo, 'di ba, Pacific Ring of Fire, na kung saan madalas at we are prone sa mga ganyang earthquake, okay? Sa mga lindol. So ano ba yung mga dapat nating gawin? So in most situations, you will reduce your chance of injury if you. So ito yung basic na dapat nating gawin kapag naka-encounter tayo ng lindol. So ito rin yung mga pinapagawa sa atin nung nasa elementary at high school pa tayo, 'di ba? Kapag every time na merong earthquake drill, 'di ba? So yan yung sinasabi nila, drop, cover, hold. So drop where you are onto your hands and knees. This position protects you from being knocked down and also allows you to stay low and crawl to the shelter if nearby. And then cover your head and neck with one arm and hand. If a sturdy table or desk is nearby, crawl underneath it for shelter. If no shelter is nearby, crawl next to an interior wall away from windows and stay on your knees, bend over to protect vital organs. So, tawag dito? Drop, baba kayo, either uupo, yan, and then cover yung kamay nakalagay sa may bandang batok o kaya sa may ulo, i-cover ninyo yun ng hands ninyo. So bakit ba kailangan na yung kamay ninyo? Yung kamay is hindi siya, yung palm, hindi siya sa kamay, sa ulo or sa batok. Dapat nakalabas yung palm. Yung baga, yung likuran ng kamay, yun yung nakadikit sa may ulunan o kaya sa may batok. Bakit kailangan na nasa labas yung palm? Para daw if ever na merong any debris na bumagsak, maipupull out agad ninyo at mai-safety ninyo yung ulo ninyo. Okay? So, kaya po yun ganoon. And then, hold on until shaking stops. So, under shelter, hold on to your shelter with one hand. Be ready to move with it if it shifts. And then, no shelter, hold on to your head and neck with both arms and hands. So, yan. Una, drop, baba kayo. And then, kung nasaan man kayong lugar, and then cover, cover ninyo yung inyong ulo using your hands, and then hold on hanggang sa tumigil yung paglindol. Okay? So, huwag kayong gagalaw or kikilos habang nagaganap yung lindol. Okay? And if possible, kapag nag-drop kayo at nag-cover, pumunta kayo sa kung saan yung meron tawag dito na matataguan ninyo or matatakpan kayo. Like sabihin natin ilalim ng lamesa, ganyan, or ilalim ng upuan kung magkakasya, 'di ba? Para at least kung anything na meron mang bumagsak, masa-safety kayo. Okay? Yung lamesa, yun yung magsa-safety sa inyo or yung kaya kailangan nasa ilalim kayo. Yun yung sinasabi natin na ano diyan na yung shelter. Okay? So, yun. So, tatandaan, drop, cover, and hold. Okay? So, ito naman yung tinatawag natin na earthquake safety. So, first is don't panic. And then, yan nga, drop, cover, hold. Protect your head. Then, after siguro noong shaking or nung paglindol, turn off gas or electricity. Then, if ever na merong fire, extinguish fire. And then, isa pa is find a way out. Humanap ng dadaanan palabas. And then next is stay away from window, elevators, and stairs. So, iwasan daw iyon. Then, pumunta sa mataas na lugar. Okay? Bakit pumunta sa mataas na lugar? Lalo na kung malapit sa dagat. Ayan, kasi may chances na baka magkaroon ng tsunami. And then, pay attention to rocks falling. Tingnan kung mayroong mga debris na nagbabagsakan after the earthquake. Kasi nga may tawag dito, baka magkaroon ng aftershock. And then, keep distance from buildings, trees, and power lines. Kasi nga, maaaring bumagsak yung mga yon or yung tinatawag natin na aftershock after the earthquake. Kaya kailangang lumayo sa mga buildings, sa mga puno, at sa mga power lines. And then, help neighbors kung kinakailangan. And then, go to assembly point, help with first aid, and then, stay informed. So, yun yung mga safety na papaari natin gawin habang kapag nagkaroon ng
nagkaroon ng paglindol. Okay? So next naman, ayan, steps for earthquake preparedness. So ito yung mga dapat natin gawin para maging handa tayo kapag nagkaroon ng paglindol. So first is identify potential hazards in your home and begin to fix them. So kung merong mga alanganin, mga delikado, ayusin na agad. Okay? Kapag nagkaroon ng lindol, kung halimbawa merong crack yung part ng bahay ninyo or tingin ninyo madali nang masisira kapag nagkaroon ng lindol, ayusin na iyon para hindi na mag-cause ng any danger kapag nagkaroon ng earthquake. And then create a disaster preparedness plan. So ano ba yung mga plans ninyo kapag nagkaroon ng ganyang disaster? Okay? So sabihin natin na ano ba yung plano ninyo na dapat dito kayo magkikita-kita kapag nagkaroon ng ganitong situation. Yan. So yan, mag-create ng preparedness plan. Okay? And then prepare disaster supply kits. Ano-ano ba yung mga yan? Flashlight, kandila, lighter, posporo, okay, tubig, yan. And then other mga instant foods, canned goods, yan. Okay? So yan yung mga dapat na ihanda. And then identify your building's potential weaknesses and begin to fix them. Okay? So parang ganun din siya sa number 1, pero sa number 1 kasi is at home, but for number 4, it's for the building. Okay? And then number 5, protecting yourself during earthquake shaking, which is yun nga, drop, cover, and hold on. And then number 6, after the earthquake, check for the injuries and damage. So tingnan kung meron bang mga injuries na natamo or meron bang kung ano yung mga naging damage nung lindol, yan. Okay? So yun yung mga dapat nating gawin. And then lastly is when safe, continue to follow your disaster preparedness plan. So kung safe na, po pwede nang gawin kung ano man yung plano ninyo as family or anything, any organization na merong plan pagdating sa ganyang disaster, pwede nang gawin. Okay? So, yan po yung dapat natin gawin para maging handa tayo pagdating sa ganyang mga disaster. Okay? So, yan po. At dyan nagtatapos ang ating discussion for the module for week number 15.